Uy, nagulat ako. Andiyan na. Andiyan na. Nagulat ako sa'yo. Ha? Ano eh, Sige lang. Magulat tayo. nagulat ako. Akala ko, yung tawa ba naman nagulat ako. O, di. Ano ba? Maglagay din ako ng harang. Oh, naglagay na ako. Naglagay na ako. Tapos, anong brand natin? Ay, nako. Sobrang pahagod kasi. Oh, Ako, ay, napagod din ako maghapon. wait. Doon lang sa bahay, ikot-ikot. Naglaba, nagwalis, Gusto mo nagluto. ba ganyan? Gusto mo ba yan, ano, background natin? Alin. Naka-live na pala. Kakaano lang. Mabuti wala akong ginawa. Aray ko. Sabi ko, bakit may one Nagmu viewer na? nagmumuni ka pa. Oo, di pa ako ready. Ma-make up ako. Joke. Okay lang yan. Wala naman ano. Aray ko. Ay, nako. Oh, tama na. Okay lang. Huwag na magbalita. Ay, nako. Ayan. Saan ka Kasi na naman nakapulot ng background? dinownload ko. Nagpaki-siralag puerta, por favor. Oo, lagyan mo yung magaganda. Maganda na background ba? Oo, Anticodet. Dinig mo Okay ba na. ako? Yung maliit lang na mic ang ginagamit ko. Oo. Ay, sana all. May Kasi bago nga ka. yung mic na grounded. Wait, Tapos bago yung yan? isa. Hindi, Bago? maliit ito. Matagal na. Ito. Ang dami mo naman gamit. Gusto ko bibili yung yung talagang malakas na mic. Kasi itong mga mic ko, mga lokal. Hmm. Yan. Okay lang. Kaya Okay so lang wala yan. pa pambili. Ikaw pa binibili mo nga ng halaman. Doon nga ako, adik. Wala nang papaglagyan. Huwag ka na pupunta doon sa garden center. Wala nang mapaglagyan. Ang sabi niya, Saan mo, ano, sabi sabi ni ni, Daddy Kit, saan mo ilalagay pa? doon sa isang kusina, tambak mo doon. Sus, ilagay mo doon wala nang pwesto doon. Puro basura na rin doon. Puro basura talaga. Pagka maayos na doon sa likod, kasi palalagyan nyo ng Putin man pinaka-wooden 8, matulog na kayo tugang. Hoy, ano pa lang dito, 9:00 ng gabi, tugang. Ayan, kararating ko Hmm, lang nga, 8:00 ng galing sa trabaho. Mag-relax naman, isang mag, isang linggong ano, puro maglilibang stress. lang. Ano. Houting Ikaw ang ikaw, natin. ikaw tugang ang mag-ano diyan, matulog na Matulog na at kayo. gising ka na. Kami, ito yung ano namin, Ah, relaxation bago matulog. Europe ka pala, pretty tugang. Sana all pretty. Ayan. Oh, Europe, ano yan, Spanya. Si Auntie Codette nasa UK. mm, Trip-trip lang namin 'to. kaya nga. Magba-back to back din kami ni tugang Auntie Codette. Yeah, after. Ikaw, saan ka? Canada? Canada ka, 'di ba? Si Laurel 'to, eh. 'Di ba Canada ka? Hindi. Huwag kang magsabi diyan na ano. Bakit tawang-tawa? Dami mong alagad. Alagad ng batas. Alagad ng batas yan. Akyat ka, gusto mo akyat? Baba ka Mm-mm. ng hagdan. Mm-mm. Ang tagal nitong ano nga, ang tagal kong naka-open ng computer, ano, tugang kasi ano yan. Gusto nang magpapalit. Oo, talaga. Ang tagal. Ano pa siya. Uy, thank you Humihina na rin guys. Ako din, Indem. Ha? Anong Indem? Ano? Anong Indem? Anong Indem, tugang? Uy, thank you guys sa ano, sa mga nandyan. Mm.
Hindi, Germany. St. Lipa City, Batangas. Ala eh! May balasong ka? Taga Batangas yung ganon, taga Batangas ka. Ang dami kayang ano, ang dami. Hello, Sisi! Mega love shout out. Ayan. Dahil wala kaming pasok bukas, Hmm. Ako kararating lang. meron. Ay, mayroon pala sa auntie ko dit nasa Ako trabaho. nandito ako sa trabaho. Oo, nasa trabaho siya, pero nagwa-YT, nagla-live siya. Mm-mm. Oo, di ba? Pwede ba rin ako diyan 'pag nag-ano ako diyan na ma-YT ako. Mag-YT ka rin pag May nandito ka gano'n sa siya na trabaho. maraming salamat ulit sa support sa birthday. Uy, sorry talaga Sisi kasi nakita ko naman maraming akyaters. Sabi ko matatagalan ako dito baka abutin ako ng 12:00 ng hating gabi. Naku, Diyos ko, hindi na ako makatulog pag 12:00. May 12:00 na ako nakakababa doon sa live mo. Marami ka naman akyaters. And happy birthday pala. Ayan. For Angels Love. Hello, Tugang. Si Tugang to? Hmm? Oo, oo kaya hindi na ako umakyat. Andun naman sila ano, Lola May tsaka ano, dami. 8 ata 'yun kaya ano. ah. Ay Screen ko na lang kaso nakita yung mga maraming an basura. sabi nga ni Auntie Codette galing daw siya sa'yo. So hindi ko nakita. Kanina. Kay Sis An. Ay, oo. Nagbabad ako doon. Gabi, gandang gabi Tugang. Isa, Ay, shout ay, out. nagbabad ako sa happy birthday mo. Oo, nag-live nga sila kagabi, sila Auntie Codette tapos akyat si Tugang Isang. Hindi ako Isang, umakyat talaga kasi isang, gandang nakahiga na gabi. ako. Tugang, Congratulations, your celebration. halika na dito, inantay mo ako. Sabi ko, di ba kagabi, Friday night na lang ako mag-ano. Halika na, Mm-mm. jamming tayo. Akyat baba, ang singe, di pwede magtagal. Ah, pero maraming akyaters. Hindi ko Mm. na nga naabutan ata sila. Ano, nakatulog na siguro ako yung sila Francis kung umakyat. Sila Francis ba? Umakyat. Oo, mga singers. Magagaling yung mga Ayan. singers niya. Oh, marami. Maraming singers doon. Oo nga, bongga. Ay, for Sana Angels all. Love talaga siya eh. Kasi baby naman tong ano, what's your favorite season? Ako, autumn. Or autumn Extreme and spring. Machine, Jao, Ayan. USA. Hello, I'm Stream Machine. Ciao, USA. Auntie, good morning. Di na nakaakyat hindi na sila nakaakyat. Ah, Kasi ganun ba? madami nga siyang bisita. For Angels, nakaano, yung ano mo, yung video mo for kids. Gusto mong Uy, Tugang ano yan? Eugene. Uy, Tugay Nabuhay Eugene, ka hindi ka na. ba natulog? Naka-mirror kami ni Auntie Colette. Ayan. Nakikiramdam Oo. lagi yan. Uy, Anyway, Eugene. salamat Tugang Eugene. May galab shout out. Anong balita? Iba pala Balita to kahapon. si Four Angels. Ay, ipin kita, Four Angels, ha? Wait lang, ha? Yeah. I-change mo yung ano mo kasi And, for wala kids raw yung siyang marinig. ha? Wala raw siyang marinig. Umayos ka. Wala kang Ewan ko. marinig. Nag, Ano ka, Bing? Auntie, saan? paingi saging. Extreme machine. Tip. Anong gusto Extra mong machine. saging? Anong gusto mong saging? Patundan? Saba? Hmm. Magkape muna, Laurel Avincia Pretty Tugang. Sige, Tugang. Ayan, kape-kape dyan. Kaping barako dahil dyan ka sa Batangas, Pakinggan mo kaping nga kami barako. isang kung wala kaming sound. Tugang Isang. Wala ba kaming sound, Tugang Mountain Man o Chota? Si Eugene naman, bungog man to. You know what is bungog? Auntie Colette. Extreme Mayroon. yan. O, niloloko na naman tayo. Matulog ka nga. Matulog ka Baka, kasi. baka Puyat ka. kulang ang tulog ni Tugang Eugene. Siguro, panggabi Wala yung talaga niya. raw siyang marinig. Ay, nako, maambot ni mo, oy. Pakinggan Walang mo marinig. nga isang kung wala kaming sound. Meron kaming sound. Rinig ay. Wala akong marinig. Bingi ka na. Sige Baka nga. nabingi sa kawaway ka na.
Nasu meron daw sabi ni Extreme Machine. Ikaw, Extreme Machine, yung tenga ni Eugene, ang sira. nakamute ba kami? Yan. Ano ba yon? Yung, Ay, te- nako. yung tinga nito gang Eugene ang nakamute. Andyan Para yung wala kang hagdan. ano yan, cover mo. Oo, meron Nakamute ako. yung tinga ni Nabi- Tugi. Asan ka ba? Hagdan daw, oh. Mayroon dyan hagdan. Tsaka may Andyan na nga. access ka dyan. Oh. Siguro hindi pa to natulog, kaya bangag. Baka may hangover pa. Meron daw naman tugang Eugene. Ito naman, oh. O sige, for Bumog na yung Angels tinga, Love, saka ano, white eh. eh, ipin natin tong iyong ano, i-change mo ng ano ng not for kids yung ano, video mo. Kasi hindi makakomment yung ibang magdidikit sa'yo. Oh, yan. Ayan. Ayan, Extreme Ray Machine. Paakyat! Extreme Yan. Machine. O sige. Ayan Pero- yung hagdan. Meron hagdan dyan, Extreme Machine. Pero, ano yan? Ano ba yun? Open cam. Please. What's Ed? Hello? Para Kumusta makilala si yung boss? umakyat ba? Ha? Para makilala rin natin yung Ata yung umakyat ano. kung gwapo. Tuga. Ha? Oo. Pakita natin yung magaganda at mga gwapo nating mga friend ba dito sa YT. Auntie Codette, Extreme. iba ata yung, Extreme. ano mo, iba ata yung place mo dyan, Tugang. Julius Jao. Kala ko si Julius Babaw. Extreme Machine ito. Ay, ewan ko sa'yo, Auntie Codette, friend mo yan. Kaya, it's up to you kung i-accept mo. Hindi man siya nag-ano. Kaya Tugang na pa yan, yung message. ayan, nag-open cam. Ano yung in-open niya? Ano yan, inopen mo? Kasi baka mamaya iba. Baka, Hindi kasi nung nakaraan kay Tugang Mamshi ano oh, nakahubad. Ay, Yung nandun ka ba? nakalawit na. Hindi naman niya na-accept. Ano? Oh, Ay, ano yun? wow, shout out. Pati yung upload ko, pwede ba ba-upload? Sige na. Machine Ano naman o robot, oh. Parang Thank you, Tugang. parang kilala ko ito. Kilala mo ako, Kasi- pinalitan ko lang yung pangalan ko. Pinalitan lang yung pangalan. Oo, sinabi mo na kanina. So talaga, tiko din. Ayan. Ito ko, Dad. Nag-grab shout out. Extreme Machine. Matulog ka kasi, tiko din. Ano ba yan? Ayan. Anong oras mo na dyan? Anong oras mo Ano? na ba Si dyan? Eugene, hindi natutulog. Ay! Tingnan mo si Eugene. Asan ka ba, Eugene? Asan ba si Eugene? Puro Christmas light naman yung nandyan. Nasa bahay nila. Hindi natulog. Umaga na. Di pa ako natutulog. Ay, ganun ba? Kaya pala Oo. ba? Kaya pala ba? Friday. Friday. Si Kuya Skelly, Tan. ay tugang Sinilin, may galang shoutout. Ayan. Hindi, nag-live lang kami, usapan namin ni Tugang, Auntie Codette. Talaga. Happy Friday, Tugang. Kasi nga nabuburing na Ano kami ba eh. yan? Bakit maingay yan, Julius, Babaw? Eh, naninira ako eh. Naninira ako ng sasakyan eh. Naninira ka ng sasakyan. Oo. Marami kasing kalat dito sa Amerikang mga sasakyan eh. Oo, Eh di wow, nagpipit- happy Friday. Nagpipit-pit. Tugang, Tugang, shoutout, akyat ka. Na kailangan ko linisan. Nagpipit-pit sila lagi ng sasakyan. Oo. Diba, Ate Codette? Diba, Ate yun Codette? Yun ang lagi niyang premiere niya yung mga pinipit-pit na sasakyan. Balita, Ate Codette. Ay, ganito pa rin. Hindi ko na namamasyal sa akin premiere. Eh, paano? Laging ligaw. Parang kilala ko to.
kilala mo ko. Kung hindi mo pa ako nadigitan, hindi mo ako Oo, napapanood. Diyan. Kasi nga pinapalit ng pangalan. Eddie Wow lang pagkilala ko. Kung taga-US ka, taga-US din si Eddie Wow. USA. Eddie Wow. Ito bang Eddie Wow? Kabsat ko si Eddie Eddie Wow. Wow. Hindi wow. Di wow. Masaya si auntie. Masaya si auntie ko din. Kasi nga, di wow na lang lahat. O sige. Di wow na lang kayong lahat. Di wow. Hey, Miss Perez Hazel, mega love shoutout. Kanta ko Auntie Kudet bago ko matulog ha. Kayo ang kumanta ni Extreme. Ayan, General Kurt Vlog, shoutout and good morning. Taga-Italia yan. Good evening pa. Banat. Mm. Banat. Morning na sila doon. Para kay ano to, kay Extreme. Extreme yan. Extreme. Ayan, silent po. Tsaka kay Bicolana. Tsaka kay Auntie Kudet. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan at itanong sa'yo, Jeneline. Naman ba ako ng isipan mo? Sana nga. Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot na lito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento at dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag kinakita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Okay na. Thank you so much, guys. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Nabago ang lahat, hiling mo ba'y unawain na magbigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Thank you so much, Miss Perez Hazel, General Kurt Vlog. Keep safe, guys. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, di pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin at sana ang iyong piling.
at iyong iligid ay ako, Glenn Gonzalez, ay ako. Glenn Gonzalez, miss kita. Right, thank you. Bakit, Tugang? Masyado malakas, sound ng music. Tapos, parang pasa pa yung, tunog. Bakit nag-iba? Nag-iba? Oo. Hindi, gamit ko Akala ko ba yung bago? Nag-iba hindi, na. gamit ko yung mauno. Tapos, di sa akin okay naman sa tainga ko eh. Hmm. Kami nakikinig. Ba't sa kabilang channel? Walang sinabi. Hinayaan ka lang siguro. Kagagaling ko lang sa taga Kuwait eh. An-an ka gabi? Umakyat ka? Hindi. Birthday niya ka. An-an? Oo. Yung kasama ni, Libangan TV. Manager. Joke. Hindi. Kagabi? Natulog lang ako. Anong oras na ako nag-out? Alas 12. Ngayon nga, nag-out ako manay, alauna. Mawait Oo. pa more. Di up ko bukas. Birthday ni Christian. Bukas alas ngayon. 2. Happy birthday, Christian. O tulog pa sila. Wala na, tulog na. Ay, klaro. Alas 3 na. Extreme mix. Kanta ka? Machine. Bakit Kanta? ibaba mo yung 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 alin? min channel mo. Liwanagin nyo. Alin, ibababa ko. Bahay. Huwag kayong galing dyan. Ay, Mare! Shout out, Mare! Min channel mo. Hindi ko may baba. Isa lang ang cellphone ko. Ano ba si Paano ba Mare? magbaba? Hindi Ah, pakibaba. Ano na lang guys, go to channel. Go to channel na lang kayo guys ha. Oo, pwede. Hindi na kanya ang extreme machine yung main channel mo, di ba? Ay, Ano hindi ba pa ako yung nag-go. channel I-go to Nagpalit channel ka nyo na lang lang ng yung pangalan. comment ko. Oo, hindi. Willie Tolan 73, shout out. Thank you. Mega love shout out. Thank you for coming. Ayan. Paano ba Ayan, guys. Thank you guys. Thank you. Kung may moderator, yung ng YouTube. Pwede pakikuan na lang. I-go to channel nyo na lang yung comment ko kanina. Nasaan na ba yun? Baka gusto lang naman. Tugang Auntie Codet, kanta ka Tugang. Ay, Manay, baba na ako ha. Si Extreme. Tulog muna ako. Sige. Para makakanta na Extreme Extreme. Bakit? Di pa ako, Umaga pa lang. Umaga pa lang, matutulog ka na. Hindi pa ako natutulog eh. Ayan na. Mamayang gabi ka na matulog. Ciao. Di ano bang anong main channel ni Di ba nadada? Ha? Ni Extreme yan Machine Ciao, USA. I-search nyo lang yan. Or i-go to channel niya. Kaya Julius Jao. Yeah. Sige. Julius Chow? Yeah. Ciao. Kala ko nga si Jow pa. Ito, Julius Jao. Julius Jow. 3.1? Yeah, 3.1. Yeah. Sige. Ito na. Main Mag-comment channel lang ko. kayo ha. Mag-comment lang kayo Main para channel ko mabalikan to. ko kayo. Wala bang upcoming? Nag-iisip pa. Kaya panoorin yung mga pinipit. Ito yung 2 minutes na lang. Good morning, Friday to all. Pwede yan. Sila makadikit. Ayan. Use the time scale to the next level at the
Harang muna tayo. Mm. Pangit pala tumanay ng microphone. Ano to eh? Yung Hindi siya maganda. content. Mauno. Bakit hindi maganda yung mauno yan eh? Maganda yung mauno. Hindi siya mauno. Hindi ko kinabit yung mauno. Pero pwede naman saglit ako. Kabit yun. Maganda yung mauno. Yun ang ginagamit ko eh. Yung ginamit mo Siguro- kagabi. Yung timpla lang siguro. Hindi maganda. Yung mauno kagabi. Yan. Yan. Bakit umakyat sa kagabi? Oo. Oh, kanina. Kanina. Kanina nga. Kaninang umaga. Umaga ito. sa Pinas. Kasi gabi rin tayo kagabi. Tulog na ate. Nag-type pa ako, di ba, nung sabi ko, wala na. Wala na ako. Anak ko, bahala ka nga muna dyan. Katugang, katugang Auntie Codette. Ikaw muna, maggagawa pa ako ng tinang ni Lula. Sige. Bibigay ako ng tin ni Lula pa. Sige, kanta Kaya ako. mo na si Lola. Nandito ako kay Lola. Ante ko din. Ayan. Nakakasira yan sa pagbawaiti. Ano sa talas yung amo. Basta kuya yung pinaposes mo sa mic. O, di ba? O, hindi ako nagsabi lang. Si Tugang din. Hindi ba nga maganda? Tapos, masyadong malakas yung background music mo. Basag, di ba, Tugang Perez? Kanta ka pa, Tugang Eugene. One song, one more song. Ano pa ka ng kanta na hindi pa, kasi wala pa ako ng Mamaya ibang pa kanta. sana. Kung mamaya, hanggang anong oras ba kayo? Ano lang kami, mga 2 hours lang may get. Wala pa. Hanggang alauna pa lang dito eh. Ang matatapos pa ako ng alas 3, 3:30. Wala na. Ay, ang Pagdating. ganda naman dito, Tugang. Flowers in Paradise. Ipin ko. Wait lang. Isang. Antok ng Kuya Eugene. Wala pa daw sa tulog. Wala pa. Sige. Kanta pa ako isa. O, isa pa. Sige, Tugang. Para kay Miss Perez Hazel. Thank you, Miss Perez Hazel, ha. Salamat sa iyong feedback. Alright? Ayan, Isang. Shout out, Isang. Tayo uli. Thank you. Salamat sa pagdikit. Hey, Topper! Shout out, Topper. Parang Miss Perez Hazel. Alright, thank you so much, guys. And good morning, everyone. When I think like the world's gone mad, I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. All along, we've been so far. We've swung up the moon, and we've counted a million stars. My love, Team Rakista! Silk Blue. Galing ako doon sa Team Rakista. Friends have come and gone. Some have left me alone.
The staring is once before, and they made me blue. All alone, in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why you went. No looking back. Count on you every time. To ease my worried mind. You forever be important to me. My miracle band. Where's back white in the air? If I had just one place to spend the rest of my days, anywhere would do. Long as it's close to you. Wow, wow. Thank you so much, Bicolana Española, Auntie Codette, and of course, Extreme Mix. Oh, shout out, Miss Bakuway TV, ayan, Tupper, Miss Perus Hazel, Rems Gonzalez, and sa kabilang channel naman, shout out guys, and An, let's go! Count on you to be there. No questions in the air. No asking why you went. No looking back. Count on you every time. Who is my worried mind? You'll forever be important to me. My miracle band. Really tall 73. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you. Back to you. Malay, Bigay Española. Thank you, Tugang. Thank you. And shout out Big Lad, Gladys Campo. Thank you. And Glyn Tagum from UK din ito. Yes. Pero sa Pilipinas, taga Bato ito. Kapatid. Hoy! Para udo! Uy, may namamahaw. Shh. May namamahaw. Nagkakape dyan si Lord. Ay, tara! Taga ba to? Ay, tara! Kumusta ito? Dari ikanguan.
Saray kayo. Ay, sabi ko Cavite. Sorry ka mo, nagbabatang-batang. Oh. Marunong. Pasok. Nasa may naka-anti-kudet ba yan? Naka-anti-kudet? Ay, nako. Akala niya. Ay, shoutout sa mga sa mga nasa Facebook Live Ayan. Good morning. Sabi mo, Senador. Sabi ko, batang-bata pa kayo. Salamat, Senador. Antugang, ang salita nila, kahit taga Bicol si Eugene, iba yung salita nila. Para ponerte en forma, te has comprado unas zapatillas. Ang pure na Bicol kami. Senador. Ropa ultra técnica. Rinconada, mga taga. Di ba? Iriga, Nabwa, Bato, Hindi ba Buhi. yan Bato. pareho Bicol? Iba yung salita. Rinconada. Rinconada ang ibig sabihin. Parang ibang Pag yung mga boundary, iba na rin yung yung salita katulad sa Baaw. Yung boundary, yung halo-halo na yun. Kung yun, bago ka matulog, pwede patamsak ulit sa upload ko. Oh. Tamsakan mo na sa Hirit ng hirit yan si Isang. ayan, daragang magayon. Dalagang maganda na si Lorel. Lorel, bro. Ano, bro? Natulog ka ba, bro? Nagkakape na nga siya. Naturog man. Bicol si marunong mag-Bicol si si Tugang, yan, Wautin man, Ocho. Siguro taga... Ano yan? Bisaya yan si Shoutin man. Taga sa, yan? Taga sa amin yan. sabi ni Tugang Isang, hindi ka makatulog ng Eugene. Bakit naman isang? Simple lang isang kung gusto mong makatulog. Hindi, sa mga lalaki, simple lang. Simpleng buhay ay kay ganda. Hindi ka daw makatulog kasi hindi mo tinamsakan ang kanyang bagong upload. Ito na. Abay, nakapin ba yun? Ito na. Huwag ka na magtampo dyan. Ito ba yun? Ang ganda naman ng mga flower parade mo. Ay, di pa pala nakasubscribe sa'yo to. Isang Subscribe kalapit lang, matutulog na kami. Ganun lang yun. Pag di ka nagtamsak. Paano kung walang kakalibitin naman dyan? Extreme. Yun lang. Mayroong. Yung machine niya ay. Joke lang. Yung machine niya ay. Tapos sakan ko na rin. Sige na Tugang kasi magtampo si Tugang Isang dyan. Dahil kamo di kayo nagtatamsak. Guys, palablab naman extreme Julius Jao. Walang Julius Baba. Oo, nandiyan. Nakababa yung niya, channel. Tugang, Auntie Cadet, ready ka na ba? Kanta ka. Ikaw Ay, ba? kakanta siya na hindi ko din. Wow. Nagmamakaawa ko. Ayan na, isa nga, ayan Pinanood ko na yun yung flower parade mo Nagmamakaawa na ako. Ayan si Lorel. Si Lorel, kahit malaki na bahay niyan si Lorel, nagsusupport pa rin yan si Lorel. Nag-meet na kami yan, Auntie Codet. Si? Batangas? Oo, taga Lipa. Batanggen yan. Hindi, yan, Batanggen yung Bisaya. Mayroon ba nun? Meron ng Batanggen yung Bicolano Ikaw yun. Hindi, ako BBC ako manay, BBC. Anong BBC? Oh, BBC. Bicol, Batangas, Cavite. Parang expressway Oo. Lagi siya. Ay sabi ko nga sa kanila kagabi, ang kalsada rito sa Pilipinas is connect na sa south to north. Hindi ka na mahihirapan pa. Pagpapunta ka ng Baguio, La Union na ang bagsak mo. Pagpapunta ka ng Subic na yung bagsak mo. Pagpapunta ka ng Mindoro, ng Mimaropa, ayan, ng Bicol. So, ayan, Batangas Pier na. Ngayon ang biyahe, Bicol to Manila, ilang oras?
Pag sarili mo yung sasakyan, katulad nung sa akin, pag bibiyahe kami noon, 6 hours lang. Maganda na. Parang gusto Ano pa yun, Idol Extreme. Mabilis na. Hindi, madaling araw kasi yun eh. Naalis kami dito 11 ng Wala gabi. masyadong traffic. Walang masyadong Saka ang nun ang pahinga namin nun, ihi lang. Pag umihi siya. may dala kaming manay, arinola. Doon sa loob, arinola. Ano, Rola, yung lusa, parang lusa. Ano yun? Anong tawag doon? Baka tabo. tabo. Hindi, parang yung ginagamit ni Lusa! Digong. May President Digong. parang ano yan? Yung asul sa gilid, tapos puti siya. Ganun ang mga kulay, di ba? Lusa nga ang tawag doon. May platong ganun. Paso. Malokong. Tapos kasi mura. Malukong. Batang siya. Ayaw ko na umuwi ng Pinas niyan. Para maligaw na ako niyan. Kasi baka instead Hindi, sakto. Pag Isabela. Pag Isabela naman, ang nyo, dito ko na kayo sa Pag Isabela, dito sa Bulacan. Bisaya. Ay, ano ba to? Papalayuin mo. Cagayan. Oo. Ganda. Maganda pa lang. Bro, makakatulog nangyari ka dyan. na niyan sa gumaka pag ganun oras ka umalis. So, nai-improve na ang Pilipinas. Hindi, kasi may music. May ako pag nagbibiyaya ko, music. Pero trabaho, marami na. Oh, maraming kontrata. Kinanam naman pala yan, bro. Ano? Okay. Nanam naman. Okay na ninam pala yan, bro. Ay, sa yan, sa Isabela yan. Yung mga dyan, mga kabsat. Okay, ninam. Lucy Lee, shout out po. Ayan, masama yan. Kaya ka talaga, bro, at Timan Ocho. Ito si may galang shoutout. Ay, nako. Okay na, Nam. O yan, lagi ko naririnig sa, sa mga kabsat. Okay na, Nam. Alam mo, yun lang ang ko. Yun lang ang napamilya salita. Talaga, hindi ako natutong So, Ilocano. anong tinuto mo yung ukinam? Ate ko din talaga. Balong. Di ba? Ading, balong. Yan ang Ganyan. rinaksin Sino ba yung tugang. Kailan ka pa umuwi, Ate ko din? Wala. Yan pa Wala pa. natutuwa. Wala pa Hindi ko akong alam wala kasi pa yan ako tugang. ipon. Kapang ipon? Puro ipon ko, puro resibo. Parehas Mga tayo resibo tugang. ang ipon ko. Kawawa naman ako. Oo naman. Iba Parehas tayo. yung mga, Ha? resibo. Parehas pala tayo, puro resibo. Memories, shout out Memories, may galang shout out. Ang hirap na dito, puro resibo ang hawak. Yun na lang kukwentahin mo. Hanap tayo ng pagsasanlan ng resibo. Sala natin kay tugang dito natin. Kanina, Sino ba nagsasanlan ng resibo dyan? Kaya si Senador. si Senador siguro maraming ipon Marami na. na yung pera si Senador kasi nag-overtime. Pwede. At saka pwede niyang i-refund sa gobyerno. Kasi Senador siya di ba? Hindi pa naman sa gobyerno. Memories, Ako may sana. collateral. Sabi nito kang isang. Ay, naku. Katawan naman ito. Puro resibo. Totoo, kasi nung unang abroad ko talaga, inipon ko pati yung mga cards na binibili ko, di ba? Yung binibiling cards na pan-load. Ayan. Iniipon ko yun noon, tugang. Yung first 2 years ko talaga dito. Ayan, sis, Saan ka ba? Rainbow Channel, may galang shoutout. Pwede ngayon. Ngayon, April. I-file mo sa tax mo. Di ba? Pwede mo i-file na pa ngayon. Rebate. Oo.
Ali Edel Pincero, may galaw shoutout. Thank you, thank you. Ay, nako. Ngayon, hindi ko na masasakit lang loob mo. Pag resibo makita mo. Kasi first time ko na, pati yung cards na mga tarjeta na magkano ba yun? 5 euros ang isa na niloload mo. Ako sa Pantawag. resibo, pero may titulo ako, hawakan. Ha? Ay, pang klase dyan. Kutit ah. Nanigurado na Ringo siya. Channel, thank you. Sigurista, si Ate Kutit. Hindi, si isang... Ako si sa isang resibo, ang pero may titulo ako naniguro, hawakan. Gusto niya titulong hawak. Mahirap na. Mahirap na, may scam. Anong gusto mo? Mayroon ako Naninigurado lang. titulo. Titulo na Naninigurado. niluduro. Saan ka, extreme sa US? Ala, Filipino, Jay. Dito sa Midwest. Oo. Maraming Sayang nga taga-US. yung mga pinipit-pit niya, puro sa sasakyan. No. Ayan, Miss mga... Filipina Ginetta Lee, hello, may galag shoutout. Thank you. Si Anarda, my kind and beautiful friend. I wish you luck. Thank you, thank you. Si Anarda, good evening. May galag Marami pala shoutout. taga-Europe dito ah. Ay, oo. Maraming mga tagahanga dyan, taga-Europe. Puro mga kwan na. Mga euros. Mga bigatin yan. Oo. Oh, ang euros mataas na yung mataas na yung Oo. dollar. Oo nga. Goodness. Ayan. Ay, nako. Pupunta na ako ng... Sana all. Sana Sana na all. all bigatin. Memories, thank you, memories. Ayan. Kanta ka na, Auntie Codette, Tugam. Iba na pa Oo, din kanta ka na, setup mo Ate Codette. dun. Puro katawa-tawa dyan eh. Nami-split niya ako dahil itong ano ko hindi masyadong okay ang dating. Okay naman siya. Try natin. Sige. Oo. Sabay mag-vomit ako. Ha? Si Anarda, thank you so much. Sige, Tugam. Try ko Wide. Okay. Try ko, tong stereo, kung naka-stereo, ayan. Kaya pala ma-echo ako, no? Okay. Try. Tunggang, try.
Ewan ko kung okay yung tunog ko. Ay, nasaan na si Senador? Okay naman siya. Baka nagturog na. Ay, natulog na. Alright, Tugang. Thank you, Tugang. Ayan. Back to you. Thank you. Gainalin, may galaw shoutout. And Chris, Okay naman, isang. Kumaano. Okay naman Itong siya. mga Tugang. microphone ko eh. Mga local. Maria Gracia Bentori, Team G Italy. Ayan. Thank you so much. And nagilik na si YouTube. Tugang, no sound. No sound? Sino? Akong walang sound? Ako ba? Mayroon. Mayroon. Bakit wala akong madinig? Mayroon kang sound. Mayroon kaya. Memories, thank you. Ayan. Mayroon, sabi ni Tugang Isang, hindi mo lang siguro marinig. Diyan sa volume ng ano mo, ng headset siguro. Mayroon, sabi ni Tugang Isang, hindi mo lang siguro marinig. Wala. Yan, Arda, thank you. Okay na. Battle Diary, may galaw shoutout. Ayan, Bunso, may galaw shoutout. Sa Facebook. Gayna, good morning, Gayna. Na ano mo na, Tugang? Hindi. Sige, kanta tayo para hindi tayo Okay, maantok Tugang, yung... dali. Para makarami. Sige. Maria Gracia Venturi. Team Thank you so Ninja much. Italy. Oh, thank you. Thank you, Filipina G. Kasi nakikisama yung net ko ngayon. Mm. Sige, kanta tayo. Uy, uy. How can I conceal what you see is real? Who I am to blame you for doubting what you feel? I was always reaching. You were just a girl I know I took for granted. The friend I'd had in I was living for a dream, loving for a moment, thinking on the world. That was just my start. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is someone you will be all the while.
a silver circle. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give. We know for certain the man I really am. I was living for others, loving for a moment, taking up our that's were just my start. When I'm touching in your arms, I can hear you whisper, the circus of love's right for my arms. Gaya natin ito, gaya. Si Anarda. Naka-isang oras. Hoy, nag-iikot na naman. Optimal cada día para ayudar a mi sistema inmunitario. Y claro, Claro. Cállate. bien por nuestra hija. Para que vaya... Shout out! Gaina, shout out! Galing, Kumusta, galing Gaina? Magaling na talaga yan si Bicolana. Nag-improve Pwede na yan eh. mag-asawa. Pwede na mag-asawa ulit. Hindi tayo magaling. Kasi Ah. hindi tayo maakot sa mga ibang live nakakahiya. Magaling. Pwede nang mag-asawa. Ulit. Magaling na si Saan ka nagulat, Gaina? Sobrang ko dito, tingnan mo to. Basta, ito, last one ko na talaga to. ewan ko kay Senador. Alright, sa boses mo. Extreme. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad a chance to say that I do believe I love it. And if I should ever go away, when we close your eyes and cry, you feel the way we do today. And if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. Oh, sure, that's what friends are for, you know. For good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. Rocky Star, that's what friends are for. Gen GM, thank you so much for daming Gen GM. Ayan, nakita kita rito sa kabila. And now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. Oh, and then for the times when we're apart, when we close your eyes and now these words are coming from my heart. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. And good times, in bad times, I'll be on your side forevermore.
That's what brings up more. Oh, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what brings up more. And good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. That's what brings up more. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, baby, that's what friends are for. For good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Thank you so much for coming, Idol Raby area. I'm the host. Thank you, Tugang Eugene. Ayan, ang ating tugang na Dami hindi na ko namang natutulog. nabighani niyan. Oo nga. Ayan. Ay, shoutout Galing muna talaga tayo. yun sa walang kutas yan. Smile, smile. Sabi shoutout Tugang GDM. Bakit may ano yan? Tingnan mo, siya. Nag-e-echo siya. Tingnan. Hindi kinansin. Nabighani naman mga lola. Wait lang. Ayan, pati Santi Cadet may echo. Ayan. Raby Ariel, may galaw shoutout. Thank you. Tugang dyan, JMN, Adeliza, Mulet. Thank you, Tugang. Thank you sa mga nandyan. Okay, driving muna, Tugang. Pauwi na din from work. Ingat, Tugang dyan, JM. Ingat. Nagda-drive. Nag-YT. Sige. Ayan. Para Ganyan talaga ang mga adik sa YT. Tayo nga kahit may trabaho, nagwa-YT. Ako less na, Tugang kasi kailangan matapos. Ganyan lang talaga. Less na kasi pag hindi may iiwan na trabaho, Friday pa naman. Kaya yun. Tugang, Auntie Cadet, ready ka na ba dyan? Ayan. Thank you guys sa mga nandyan na, guys. Kumusta Ready naman ka na? yung sound ko? Okay lang? Okay naman siya. Okay siya. Hindi mo lang siguro naririnig sa yung ano ba yun? Yung sa headset, yung boses mo. Gayna, thank you, Gayna. Gayna, kamusta Gayna? Maingay yung TV ni Lola. Hindi naman naririnig, Tugang. Okay lang naman. Okay lang naman. Sige. Ingat, yan CM. A memorable trip to Paris. Kunti lang naman yan. Para sa mga dumalo. And good evening to all foreigners. Diyan ba si Jen? Nandyan. Hi, Jen. Just walk away. And your loves are all that Don't stay at another day. Parang hindi ako nakakulit. Kailan ba ito ba? My heart is stuck left
naman. May sound naman tugang. May sound yan. Meron pero hindi nakakulit sa Bluetooth. Isa, ano siya? Ito muna, stop ko muna. Stop. Ikaw muna, Tugang. Tugang Eugene. Ikaw nga muna. Ako na muna. O si Eugene. Para hindi man bumaba. Antok na rin ako. Naantok na ako. Ano ba to? Napagod. Nakanta yung connect. Friday na bukas, Tugang. Saturday. Ay, ungan mo, Saturday. Tingnan mo, ako'y nagiging lali. Ako'y nagiging lali na. Ay, nako. O, si Oo, Eugene, oo. nanonood yan sa kabila. Wait lang muna. Ako na muna kakanta. Para hindi ako antukin. O, mahirap naman magkape. Hindi naman ako nagkakape. Ako na muna. Natin. Was night that we met together, we've been happy. I have very few regrets, ordinary problems, not hard to face. But lately, little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong with what I do, but you can rearrange my life because this place is here. You got to love me for what I am, for simply being me. Wala na. Tugang ka na! Miss you! May galaw siya na! Really not in love, so let me go. I must be free. I miss you, Tugang. What's up? What you want is unnatural for me. I won't pretend to give you what I have meant to be. The picture of perfections is only in your mind. For all your expectations, love can never be designed. Mission Official Channel, they take each other for everything we are. Leave the life we leave behind, make another start. You got to love me for what I am, for simply being me. Love me for what you intend, for hope that I will be. Maybe you're only using me to feed your fantasy. You're really not in love, so let me go. I must be free. Shout out sa mga naka-BG na hindi nagbabakas. Wala naman siguro naka-BG, wala naman. You're losing me to feed your fantasy. You're really not in love, so let me go. I must be free. Ano nga tayo tugang bukas? Pinoyhin nyo tayo para may tao tayo. Tugang Eugene! Ipapinoyhin nyo mo nga yung napalano nandun kay ano. Love you, Tugang. Miss you. Ano nangyari? Busy tayo lahat. Gaynalin, thank you, Gaynalin. Ano na? Wala na tayong viewers, Tugang. Umalis na sila. Kanta ka na, Tugang Eugene.
Tugang auntie ko dito, okay ka lang? Ha? Nagutom ako. Okay lang. Kinunik ko lang sa ano. Oh, ikaw na kanta. Hindi ako nakakuha. Namamas ko tayo. Sainan ay sa mga naka-live, shoutout. Sa Pasko darating next week, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating walang iba hinihiling pangarap ko'y ikaw pa rin ang aking panaginip ayaw ko nang mag-isip pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo sa'y wag magbabago Dodsen ang matamis mo patingin all night from Dodsen TV kahit na hindi Pasko ginig ako'y lagi mong mahalin pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo sa Paskong darating malapit na Pasko guys nais ko'y ikaw pa rin mas ko po ang tikutin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo pag-ibig ko iyo kahit na hindi Pasko ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo Kainalin, Merry Christmas sa Pasko darating pag-ibig ko'y ikaw pa rin back to you host Agoy Thumbs up po. Hello. ayan, Jenaline andiyan si Gat Jenaline ano, di ba yung ano to ni Edward
Hindi ba to? Huwag kang tiulits dyan. Ay, nagtatanong lang naman. Ano na si Senador ngayon? Ginalyn, may galaw siya na tugang. Tugang. Pasensya ka na tugang. Itong ano ko tugang dito. Ano? Tugang Anhart. Love you tugang. Ayan, video. Anhart, asan ka ba, Anhart? Kumusta ka tugang? Kumusta ka? Kumusta? Ayan. Dudes TV, thank you tugang ha. Gayna. And Ginalyn Katina Vlog. Hello tugang. Kumusta ka? Kumusta mo? Time. Ayan. Pretty pa rin. Parang ang bilis naman ng panahon. Parang kailan lang. Huwag Ano mong yan? madaliin yung tugang. Napapakawat siya sa ulo. Nagkibahan na ako. Busy sa work, kuya. Sabi ni Tugang Anhart. Busy sa work. Ano ka ba? Saan ka ba nagwo-work? Gabi pa eh. Busy sa work, Tugang. Ayan. Namiss ko na miss you. Basta sa, ano ko. Ayan. Ayan, saan mo gusto magwalwal? Dito lang. Gusto na dito. Dito lang sa atin. Shout out, Senador. Kataraas ang pata ko. Aray ko. Ayan ako. Bago yan sa work eh. Baba, taas. Tapos takbo. Takbo. Oh. Ganun lang. Walwal lang ay Anhart. Walwal din sa trabaho. Ayan. Na-miss mo na. Ayan. Next week. Okay ka na? Kuya, yung shoutout po, sabi ni Ginalyn. Ayan. Si Ginalyn saka si Gaynalyn. Oh. Di ba? Magkasintunog. Tugang Auntie Codet. Ready ka na ba, Tugang Auntie Codet? Sige. Ayan na, sa Ticodet. Kakanta na! Ito ulitin ko. Ulit. Sakaling makapasa. Ka rin. Ay, sarap. Nagluluto na ako ng almusal. Tell me now to just walk away. Say our loves are all have passed. Tell me to stay not another day. I should have known it would never last. But don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now and for all of my whole life, don't tell my heart to stop loving you. And the hope will soon begun. And once again, I learn how to smile, so that my tears won't stay too long. And it takes just a little while. But don't tell my heart to stop loving.
Pasensya na lang ha kung hindi na Okay, paper. okay naman siya, Tugang. Okay siya. May binabasa kasi ako Walang dito sa, direksyon. ano, dito sa Madrid na Mm. may mga nagbigay ng pera, may mga application na nakikimarites talaga. Ay, sige, Tugang. Manghingi ka para may pamasahe ka agad. Ah, Apisa. Thank you, Tugang. akap, Pamasahe isa. sa Pilipinas? Tugang? Hmm? Pamasahe Hindi, para sa pamasahe na pupunta rito. Bakit sa Pilipinas ang layo-layo? Ay, nako. Gusto kong mag-New Year, Tugang. Kaya halilian mo ako. I need your replace. Hindi na nga ako mag-Christmas. Dito sa trabaho, hindi pa rin ako mag-New Year. Kaya I Wala need ako, your host. Malakas naman. Sige, Tugang. Dudes, 8 TV. Thank you, Tugang, sa pagpasyal. Uli. Ayan, ingat. Salamat sa pagpunta. Ayan. Sige, kantahin ko nga tong Hindi ko to kabisado. Pero try natin. Try natin kasi wala naman nakikinig sa atin. Tayo lang ang apat dyan. Eh, nasabog siya. Wala akong ibang nakita. Ibang sabog, no? Take me as I am, put your hand in mine, now and forever. Coming here stand before you now, deep inside I'm always near. This was you. Tugang. You stay me for the rest of my life. 'Cause I got no. Mali. Lasing. If I'm on my own, pangit yung nakuha kong sound. Mapangit talaga, boss. Take me as I for your karma, stay with me forever. 'Cause I am just a man, never understood, never had a thing to prove. It was you. Wow.
Okay na yan. Ang nangyari ko lang. Basa, ano? Yung music na nakuha ko sila. Okay na yan. Bilisan. Uy, bumaba na si ano? Bumaba na. Tungka na ako. Extreme machine. Ha? Oo, sige. Dasong. Sari-saring problema ang sa ulo mo'y tumutukan. Sinubok na halos ng paraan. Sinubok mo ngunit di umubra. Di ka tumawa, tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin. At huwag mo masyadong isipin. Libangin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ayun yung lyrics niya. Alright, Gaina, thank you so much, Gaina. Ganyan na, kaibigan. Tawanan mo ang iyong problema. Huwag mong isipin ng todo. Baka ikaw ay maloko. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Alright. Back to you, Manay. Ay, dyan. Cadet, Oh, bakit ako? ikaw, around tayo. Ganun ba yun? Ako Ako po? Abang ano, Ano kayang kakantahin ko para sa mga nakabigi? wala naman naka-VG. Kasi 10 lang naman. Ay, sabagay, ano, may naka-VG pa rin kahit pa paano sa atin. Kaya Ay, nga. hindi sa mga naka-VG dyan. Kantayin natin yung Angel Baby. This is a sport. Hello. Baba na ako. Alam pala si Pilipina din. Kakanta ko pala sa Antikodet. Oo, sige, huwag mo ako iwan. Butang kita ng ulo. Ikaw ang ligayang ko, panaligang mo, giliw ko. Ngayon at kailan pa man ang
senador. Yun mo, sana ay panaligan mo. Mm-mm. Eh, So, Yan. Eugene, ikaw na muna. Wala akong kantang na pili. Sige. Ha? Oo. yan. Ako kalilipat. Gusto niya, Waray. Tiko Det. Yeah. Hello, Anjay. Andito na naman si Waray OF Talk Show. Salamat, Waray. At least nakita mo ako. Ayan, para kay Waray. Waray. Waray, waray, waray. Ay, niniray. Sabit sana. Pero matibay. Waray, waray. Mahina ang buray. Ah. Ay, para sa inyong lahat, guys. Both channel, guys, shout out. And sa, kay Auntie Codet, shout out. And guys, thank you so much, guys, for coming and for supporting the show. Di ba, Espanyola? I don't like to sleep alone. Stay with me. Don't go. Stop with me for just a while. There's so much of you to get to know. Reaching out, touching you, leaving all the worries far behind. Loving you the way I do. My mind on yours and yours on mine. Never leave me. Let me live with you. Nothing's wrong. The love is fine. Like a man said in this song, help me make it through the night. Loneliness can get you down when you get me thinking no one can. Lean on me and I lean on you. Together we will see it through. No, I don't like to sleep alone. It's hard to think some folks do. No, I don't like to sleep alone. No one does. Do alright. Thank you so much. Host, di ko ang Espanyola. Auntie Codeta. No one does. Do Ako na ba? alright. And, baba na ka manay, ha? Sige, Tugang. Thank you. Auntie Codet, wala ka Auntie Codet. Ayan, sa lahat ng nasa baba guys, maraming salamat. Ayan, sa channel ni Auntie Codet. And, ayan. Sa lahat ng taga UK, taga London, taga Middle East. Ayan. Shout out. Isang! Wala na sa trabaho ata din si Isa. Si Tugang. Nasa trabaho. Anhart, shout out Anhart. Thank you. Thank Bye, you, bye. thank you. Thank you so much. Salamat sa pag-akyat. Magturo ka na. Turog ka na, Tugang. Magbatang-batang ka na. No me dijo que la conducción eléctrica
Batang-batang. Batang-batang. Aling Ay, batang-bata. ibig sabihin batang-batang. Yan. Sarilinin namin ang stage ni Tugang. Tawag. Ayan. Tawag 2 hours na tayo. Oo nga. Anong oras na? Pag ano na, malapit na mag-10 o'clock, alam mo naman, ilalagay na rin sa bed si Lola. Matulog na tayo. Ay, Para siyempre, mamaya. 10 antok minutes, na. 20 minutes more. Sige, sige. Hmm. Sige, mga tig-3 tayong song. Oo, sige, kumanta ka na Tugang. Para kay Waray Diretso Emya. na ako. Ha? Diretso na ako. Oo, sige. Yung song, tapos ikaw. Okay, saan ka didiretso? Dito? Excited ka naman. Oy. Ako kaya. Ganun din. Kung pwede lang lumipad ng walang pakpak. Di ba? Okay, shout mo naman si kay BCN. Ankay, Waray, OFW Talk Show. Ayan. O, tsaka si BCN Channel Live. Sige. BCN Live Tapos sa Channel kanya, yan. si Imyat. Yan. Di ko na nakikita si Imyat eh. Kilala ko yan. Baka nga natin yung channel ni BCN. BCN Live Channel. Okay. Sige. Mamaya, puntahan ko. Sandali lang. Wait lang, ha? Sana ba? Ay, lowat na yung isang phone ko. Sige, ano yan? LS. Naka-live nga! Uy, naka-live naman si in 5 hours. Sino? Ano yan? Patay. Hindi ako subscriber yung isang channel ko. Hindi ako makapas. Pero ang tamsak na ako, hindi lang ako nagbakas. Kanino? Uy, laki niya na ng bahay niya. Sino? Friday. Si Imyat. Ay, oo. Ano na ako? Taga-US din to. Hirap. Hindi ko na nakikita to. Na ako niya. Dikit na ako kay Emya. Kilala mo din yun? Oo. Kilala mo yan? Oo. Yan. Dikit na ako niyan kay Emya. Nagtamsak na ako, Ankay. Tayo na lang. Think I finally know I can see beyond your smile. Think that I can slow you. What we have is still worthwhile. Don't you know that love just like a thrill that keeps on traveling, but then it's tie us back together in the end. In your eyes. Even through the winds with time will change, and our love stay the same. Through it all, our love will still remain. In your eyes, I can see my dreams reflection. In your eyes, find the answer to the questions. In your eyes.
katugang. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive. You and I, but if things simply weren't sure, I think I find a way to love you. Ba't nagbay ka? Magbabay na ako? Samahan ko kayo, wala lang pasok bukas. Ano ka ba? Yan, nanihanda na ito. Tawag ng auntie ko din. Ala, sandali lang. Ayan. Right here. All eyes right here. Ala, Auntie Codet. Auntie Codet, ikaw na kaya? Nangamute katugang. Ano ba yung nakaon? Sa'yo. Nagdudubli nga. Nagduble-duble. Bakit parang humina? You're my world, you're every breath I take. You're my world, you're every move I make. Otherwise, see the stars up in the sky. But for me, they shine within your eyes. As the trees, it's for the sun above. So my arms reach out to you, my love. With your hand, twisting in mine, I feel a power so divine. You're my world, you're my night and day. You're my world, you're every prayer I pray. If our love ceases to be, that is the end of the world. With your hand twisting in mine, I feel a power so divine. You're my world, you're my night and day. You're my world, you're everything I pray. If our love
pakantahin natin si Isang kung gusto niyang Bargain kumanta. hunters. Such a reductive title. Ganyan lang This is a sport. kumanta. Walang naipahiga yung Ngayon ko Wow. palang naipahiga yung matanda. Ano? Shout out. Tapos, Jason, thank you, Jason. tapos di ko Tugang pwedeng ano, mag- tugay Jackie, salamat. Ang galang sarap. Tugang by Jackie. You say it would be better. I would stop saying it's other. If you had only met me first when you were free. 'Cause now you've got commencement. I should not expecting from you that you can give to me. Oh, but baby, can't you see? I can say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in my heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Neither of us planned that we would fall in love this way. But since we did, we should we be apart. Sometimes something happened that can never be explained. Now it's too late for me. I've already given my heart. I can say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die deep in my heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Who knows why we choose when we choose once we love? Who knows why we do the things we do when we're in love? Hindi ko na alam yata itong last. Ito na yung last ko. Yan ang last ko. Bayala na kayo ni Tugang. My last. Only live to love you. Love you until forever. Day after day, after year, for always we will journey together. I only live to love you. With my dreams beside you. Smile after smile, tear after tear, and shadow or in sunshine, my love will guide you. When there are clouds above, if I have you to love, why do I care? If you are there, when you came my way, there was no yesterday, only tomorrow. Go with you. Here is my hand to lead you. Here are my arms that need you. I only live
Kilala na rin kayo ni Tugang. Thank you, Tugang Auntie Cadet. Oh. Uy, Minsan bakit? lang. Sarap makinig ng kantahan dito, host, sabi ni Ann Kai. Los Salamat, Biminda. Ankay. Thank you, sis Los Miminda. Malapit Painit ka ko ba? lang yung heater. Kasi yung... Los Miminda. Taga Oo, Batangas ka? mainit. O hindi? May message kasi ako kay si Selen, hindi ako. Parang hindi siya nag-scene. Tugang isang. Ready ka naman dyan, Tugang. Hindi ako pwedeng kumanta, Tugang. Ah, hindi ba? Oo, maririnig ako ni matanda. Kung, At sa kung work ka? kakanta ako, kung kakanta ako, ano lang ako, whispering lang. Ah, Ikaw na lang, anong gusto mo? Ano tayo? kwentuhan na lang tayo. Kwentuhan. Tagal nating pinagkwentuhan. Oo nga. Kaya lang, sa backdoor na lang. Huwag na. Oo, mag-backdoor na Kasi, tayo. mag-backdoor na tayo? Yeah. Ikaw? Ah, oo, kasi ayokong on live usapan. Yeah. Tugang dyan na Lia, may galaw shoutout. Oo. Nasa work ka? Jan Aliyah, tamsak, Thank you, Tugang. Tugang. Salamat, Genelia. Thank you so much. Nasa work ka ba? Oo, andito ako eh. Pero nanonood naman yung matanda. Kaya lang hindi pa rin ako makakanta ko ng malakas kasi mayat Kayo maya na lang dalawa dyan? Kayo na lang Oo. dalawa? hinihinaan niya yung mabuti. TV pagkakwan. Okay. Maya hinihinaan niya, ganun. Oo. Yung parang pagka yung nagko-commercial na siya ay Iba na lang pag-usapan natin online pero pag sa backdoor mamaya, saglit. bakit? Ayoko. Basta. Ayoko. Hayaan mo lang mag-messenger na lang tayo tapos mag-mute tayo. Para yung mga papas. Ha? Okay lang, ma'am. Kasi mag 2 hours lang naman talaga kami ni Auntie Cadet. Okay. Sige. Kasi sabi ko, yan. Wala akong upload. Tsaka, di ba, Sunday lang naman ako nag-live ng time. Sabado hindi ako nakapag-live. Pati pa naman tong ating earphone lubat na rin. Naglulubat na silang lahat. Adventurist, Sai, thank you sa patamsak. Thank you. Salamat sa pagpunta. Harang, ay nag-aaral siya. Kumusta na? Tagal na nating di nakapag-usap. Oo nga. The last time na yung umakyat ka kay Kuya RG, doon lang. Tapos kita lang tayo sa live. Yun lang, hindi na nakapag-uusap. Kaya Marami pag-uusapan. Tama na. Tayong tatlo na Auntie Cadet. Tayong tatlo, mamaya. May galaw siya sa all. Thank you, sis, Tugang. Oo, mamaya pag napaihiga na ni Tugang. Oo. Saka tayo mag-end. Si Tanda, si Aray Kutit. ko. Si Tanda Pagod? Kutit. Anong trabaho? Sakit ng pata ko, hindi ako nakaupo. Nag-out ka na ba? Dito sa live? Mm. Oo, kasi 2 hours lang naman. Alas 11 na. Tapos, kung mag-backdoor pa, anong oras? Diba? May venture isang +1 po. Ayan. May +1 ka na Tugang. Pigview ata may adventurous side yung mo. Kumusta yung awat sa hour mo? Okay na? Okay na ba? Mamuni ka na? Hindi pa Hindi pa ako nakaano sa watch hour ko, marami pa okay lang. Lang. May adventurist side. Sin ba yan? Esang +1 po. Thank you. Dinikitan ka ata. Kasi nakapin Thank you so much. Babalikan kita. Basta mag-iwan ka lang ng bakas, ha? Balikan kita. Saan ka ba nagpunta? Yung upload mo? Ano? Saan yun? Saan? Namasyal ka? Marami pa akong na watch hour.
Okay lang yan. Kunti Ano pa na, yung ah, watch hour ko. Kuya Pero Jerry. Mega love shoutout. my Okay lang. adventurous side. Pero yung yung YouTube kanina nag-text, nag-message na, nag-congratulate na. Na naka 1,000 ka na. Jerry 1,000. Booksit. Ay, ang ganda. Ano yan? Jerry Booksit Channel. Alam Megalaw ko parang shoutout sa si Kuya Jerry is ano. Kabsat ka ba, Kuya? Kabsat ata to si Kuya. bago lang siya. Hindi, ano yan, monetized channel na yan. Kakanta rin Ito, yan. meron naman akong notification pala. Babalikan ko tong si Meron. adventurous side. Ayan. Thank you. Ano, may Thank you adventurous. so much, my adventure. Kuya Jerry. Tugang Aliyah. Thank you Salamat sa ano. Ito, babalikan na kita. Pupuntahan kita sa bahay mo, adventurous. Ilocano Kapsatwan. Ilocano. One. Ano ba yan? Ano yan sinabi kanina ni ano? Hindi ko na Okay nanan. Ano ba yun? Ano yung Sabihin mo, Tugang, sabihin mo sa Nanang? kanya, Jerry. Okay Sabihin mo, Jerry. Kuya Jerry. Ano yun? You're welcome po, mga host. Sabihin mo kay Jerry, okay nanan. Tawa siya, Okay nanam? Okay nanam, Kuya Jerry. Ano yun? Ano ibig sabihin no? Nagsasalita ako, okay lang kung sa Bisaya, maintindihan kita. Para bang mga joke-joke lang yun, pero sa amin ng mga Ilocano, napakasama nun. Pero lagi ko yung naririnig. Okay Kita nanam. mo, ang tawa ni Jerry, tawa siya. Tapos may viewers tayong ano. Dalawin ko lang Kasi siya. alam ko Alicano yan si Kuya Jerry. Kasi pag nagpunta ako sa live niya, may mga kabsat din. Palablab naman Jerry Booksit. Kuya Jerry, si Tugang Isang, nakapin, dikitan mo. Kung Kabsat apelyido niya yung Booksit, apelyido pa lang niya, Ilocano na talaga. Booksit. Ewan ko. Booksit talaga. Mario Kuya Victoria Mario, Coins. hello. Hello. Mega loud shoutout sa'yo. Kuya Mario, good morning. Huwag kayong magulo. Huwag kayong Thank you, Kuya Mario Victoria Coins. Ayan. Long time no see, Tugang, Kuya. Bakit pag magulo? Ano ibig sabihin? Magulo talaga kami, Kuya. Asing gulong-gulo. Ang hahaba naman ng video ni Adventure. Saan naman ako pupunta dito? 3 minutes lang. Panoorin mo 3 minutes. Doon ka na lang Puntahan ko tong short niya. Kuya Jerry, palamlaw sa kapyo. Nagikap na ako. Pagpagod ang Hindi ka naman makapag-comment dito sa short niya. Di isipin niya, hindi ako nanood ng video niya. Hindi siya nakaano. Paano naman ako mag-iwan ng bakas sa'yo ay naku. Bakit may baby dyan? May batang baby. Hindi, yung nanonood nga ako kay Adventure. Okay. Hindi na nalagsad. Ngayon ko lang po na na-ilis mo. Hindi na kaya ako kuya nagla-live ng dito sa main channel ko ng ganitong oras. Naisipan ko lang kanina kasi si Tugang Auntie Cadet Ayan. OFW Hong Kong, mega love shoutout. Nakailan short video na akong napanood pero wala kasing hindi ka pwede mag-comment sa iba kaya napunta ako dito sa ibang short niya. Ayan, thank you OFW Hong Kong, may jacket ka na. Hindi na ako kuya lang live ng gabi. Ngayon lang, naisipan ko lang na lang. Kasi sabi ko, dati doon sa kabila, sa isang channel ko, sa second channel, walang mga masyado nakadikit doon. Cathy Atreides, hello, host from Filipino
Ayan, Filipino. dikit na ako sa'yo. My Ayan, ano po mga ate. Full pack sa nakapin. Thank Adventurous. you, My kuya. adventurous. Ayan, dinikitan ka na ni Kuya Jerry. Puntan mo yan, kakanta yan. Akyatan mo si Kuya kasi stream yard yan. Dadalawin kita, kapatid Jerry, Ilocano. Hindi ako, huwag Oh, ka mag-alala, hindi na ako magsasalita ng kininanan. ang gandang aswang. O sana all maganda aswang. Magandang, ang Ay, nako. gandang, May galaw shoutout. Tugang Alice ang Rillora, gandang USA. aswang. Thank you, Tugang. Oh, Salamat. sana lahat ng aswang maganda. Oo nga eh. Galing kay The Survivor 379. May galaw Adventure, shoutout. bayad na ako sa'yo, wala na akong utang sa'yo. Ayan, si Kaya huwag Kuya ka na Jerry. maniningil sa akin. Tugang Ali, shout out. Thank you, Tugang. Salamat. Ay, mga taga-US, mga pumunta. Ayan. OFW. Wala lang kami OFW. magawa. Ano yan? The Jerry, Survivor, nandito ka rin pala. Wala 379. si Tugang Alice, gala na rin. Ayun na. Pero ano ko nga to? Ay, magkakilala si. Oo. Ay, Jerry Buksit. Puntahan kita ha, kasi ayaw kong susunod na magkita tayo, maniningil ka sa akin. Puntahan mo na. Ayaw ko yung sinisingil ako sa susunod. Ayan. Alice, may galaw shoutout po sa'yo. Si Tugang Alice, gala na rin. Kasi nakita ko siya kagabi kagabi ba yun? Si Tugang? Kay yan? Sino? Si Tugang Alice? Barlin. Oo. Rilora? Pero yung bahay niya is ang bahay niya, konti lang naman subscriber. Natawa siya. Mag-iwan ka ng, ayun, nandito na pala si kapatid Jerry. Oo. Saan Madalaw ka na. Kuya Jerry? Ay, madalaw. Si Kuya Jerry parang nasa Asia yan eh. Kay Barlan TV. Oo, kahapon, di ba, Tugang? Nasaan siya? Si Kuya Jerry, parang nasa Asia siya. Bang bansa mo yan, Tugang, Kuya Jerry. Kay Barline. Kahapon ba yun? Kahapon, Webes. Oo, kahapon, Webes. Ayan. Macau. O, di ba? Maganda sa Macau. Isang vlog. Dan Polpak. Ading. Ading. Si Kuya Mario pala is din. Kabsat. Ilocano din? Ay, okay na namit. Oo. Di ba, Kuya Mario? Joke lang namin yun, Kuya Mario, ha? Huwag kang diba? magtatampo. Kasi nag-adding siya. Di ba? Kasi adding. Oo nga. Ay, kaya Balong. Kuya Mario. Puntahan. Kuya Mario. Hindi na niya nagle-live si Kuya Mario kasi. Kaya dito muna ako, mangisda muna ako. Huwag muna tayo. Sige, mangisda ka dyan. Matagal ko nang kilala si Barline. When? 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 Ay, when manong. When, garod. When? Garod. Garod. Filipina G. Branco Lacapra, Filipina G. Matagal ko nang kilala si Barline. Oo, matagal na. When garod. Ay, na. Ay, ito, nandito. Ay, ang hahaba naman ng... Saan ka nga, Kuya Mario? Saan ka? Saan? Ang hahaba naman ng video niya. Pero pupuntahan ko, dadalawin kita. Dito muna ako kay Jerry. Thank you sa virtual hug. Salamat. Dito muna ako kay Jerry. Sige, Tugang. At isdain kayo, yan. Nagla-live yan si Tugang Isang. Natawa talaga. Oo, padalaw naman kayo sa ko. Sa live. Live ko sometimes. Oo, kantahan din doon. Tapos, kantahan. Baka sa Lunes ako magla-live, Tugang. Sige lang. Yeah. Lunes na Lunes. Hindi ako makapag-live pag weekend kasi. Andito ako sa bahay ni Jerry ngayon, mahaba tong video niya. hindi ako makarami ng bibingwiting isda sa haba pa naman ng video niya. Maiksi lang ang anuhin mo. Mahaba. Ano ba 'yon? At least pag nakabayad na ako ng mga utang ko, wala na akong iniisip, makakatulog na ako nito. Utang talaga.
Ay, hindi ako makadikit eh. Hindi ako nangingisda kasi hindi ako makadakit. Nagmentas talaga amin nga babae ditoy nga iles. Dito yun. Siyempre, alangan naman, Nagpintas, susuntukin namin. nagpintas is maganda? Yeah. Maganda daw lahat ng dalaga Yung dito sa babae. Yung babae. babae, oo pala, babae. Anak kuya. Hindi susuntukin namin yung mga nagsasabing pangit kami. Lumabas na yung nagsabi sa amin pangit. Ang masuntok. Sabi mo, layas. Layas. Ay, nako kuya. O, di ba? Pag nakasama ko yung dalawa, ano na? Ano to? Makasalita na ako. Makasalita na ako ng Ilocano. Ayan. Nagalas. Yung nagalas is Nagalas. pangit. Lights lang po yan. Taga saan ka, Kuya Jerry? Kuya ba or ading Jerry? Napintas. Ay, Mario. Ala, kinukontra ni Jerry yung sinabi ni Mario. Sabi ni Mario, Kuya Mario napintas, maganda. Sabi naman ni Kuya Jerry, nagalas daw tayo, nagpangit daw tayo. Ikaw talaga. Asan ka na? Nahulog ka na, Tugang. Apay, tanugam lang. Picture na lang kami, kuya. Hindi na lang kami ano. Apay. Ayun na. Magbasa ka ng mga Ilocano, Tugang. Matututo ka ng Ilocano. Apay. Ayan, napanood Tanugim. na ako dito kay Jerry. Ayan, dikit na ako sa'yo, Kuya Jerry. Ay, Jerry ha. Ibig Dikit sabihin na ako sa'yo. Wala na akong utang. Huwag kang maniningil pag nagkita tayo ulit. Ay, maganda dyan sa La Union. Alam mo, Oo, Kuya Jerry, maganda. Talaga La Union pala siya. Kaya pala Ilocano. kasi sa La Union, mayroon dyan dagat na. Oo, malapit sila. High school pa ako, yung Mm-mm. ako ng uncle ko, may tour yung BIR noon sa Manila, sa Quezon City. Kasama ako kasi nagbakasyon ako doon sa uncle ko. Di ba, mga empleyado sila. Kaya nakarating ako dyan sa La Union na beach. High school ako. Ang ganda. Tapos ang dami. Oo, maganda. Baknotan. Taga Baknotan pala siya. Ayan, dikit na ako sa'yo, Jerry, ha. May bakas pa. Ikaw talaga, hanggang Ilocano, ay, Ilocos. Ilocos hanggang La Union, hanggang Pangasinan, Ilocano kasi. Oo, pero I mean, ikaw. North. Saan? Isabela? Sa parte ng North. Ano yan, Saan Ilocano yan. Tapos sa Isabela? papuntang Isabela naman, from San Jose to Cagayan na yun. Ilocano naman. Yen Yeke Vlogs. Baknotan. Jen Etong Yeke Vlog, shout out. Kuya Mario. Si Kuya Mario. Dinikitan ba ako ni Kuya Mario? Baka naman bayad ako ng bayad dito. Wala pala akong binabayaran. Didikitan ka na. Bayad ako ng bayad. Thank you. Salamat. Kagaya kagabi, Tugang, si nang aabo. Dinikitan niya dinikitan si nag-ayuda kay sino ba yun? Si Ann. Yung si Ann, dinikitan niya dinikitan hanggang naka-11 na hindi naman nagre-respond na yung sabi ni nang aabo. Ayuda ako ng ayuda dito, wala na pala yung inaayudahan ko, sabi. Ay, nako. Thank you, Tugang. Jen Yeke Vlogs. Thank you. Mamas and Anaks. Mama and Anaks Adventure. Magalang shout out sa iyo, Mama and Anak. Ay, dito ako kay Kuya Mario. Sige. Ayan si Jen Yeke. Baka ano binigyan nga kita ng Jack nasa harap. Ang kakaba ng video ni Kuya Mario. Meron kami dyan pinag-charity sa Nueva Ecija. Ako pala yung yung Team Tugang. Simbahan.
Kuya Man, Nueva Ecija. Hindi mo Nueva Ecija. O di Ilocano, Nueva Ecija pala. Akala ko ba Tagalog? Halo Ang doon, halo. ay halo. May Ah, parting Ilocano sa San Jose, Ilocano diyan, sa Pacol, ay Balok ba 'yun? Mga Ilocano at Tagalog doon. Mix doon. ah, Mix sila. kasi Kahit naman sa Isabela, halo doon. Halo ang ano. pero pag Pangasinan is Panggalatok. Iba Halo yung namang Panggalatot doon. iba naman yung Panggalatot, salita. Ilocano, and Tagalog doon. Ah, May pwede may naman bawin may ang ng ayuda ayuda. pag walang Pag kapalit na walang kapalit na ayuda. Sama naman nun. Ay, Babawiin. oo, pwede naman baklas ay oo, unsubscribe para lang 'yan ano. Ay joke. Hindi. Ako nga hindi na ako makadikit eh, sa sobrang dikit ko na lahat dininikitan ko pag nakita ko. Tapos hindi Kuya naman Mario, wala ka bang maiiksing video naman? Ang hahaba naman nito. marami Paano 'yan ako sa Kuya Mario. puro Kasi namang tugang. Tignan mo naman 14 kilometers, 13 kilometers, 11 kilometers. Diyos ko naman. mayroon 'yan. Hanap ka kasi Instead na makarami-rami ako ng 7, may 5, mayroon. Oo, may 5 ano naman, 6, 5, meron. teka. Puro kasi sa kanya coins. Dati mga 3 minutes, 4 minutes Wala lang siyang yun. short talaga. Walang short talaga. Wala siguro. Wala. Kasi Videos. dati 4, 5 lang, mga 3, ganyan lang yung ano niya eh. May 5 naman. Konting hanap buhay. Sharp Parang ang pinakamaiksi 5 kilometers lang. Sige, Okay na. pagtiyagahan ko kung may utang talaga ako. Angel Vlog. Thank you, Jen Yiki Vlogs. Ayan, salamat sa mga nandyan guys. Nandito na ako sa bahay mo, Kuya Mario, ha. Siguraduhin mo lang na mayroon akong utang sa'yo, Kuya Mario, dahil kung hindi, ikaw ang sisingilin ko. Tisan at dating dikit, sabi ni Kuya Jerry. Kuya Jerry. Uy, di ba? Dating dikit? Dikit ka na ba sa akin, Kuya Jerry? Dinikitan ka na. Alam nga, dikitan Thank you so much. Ngayon pa Kanina lang ka kita ata. nadikitan. Kanina lang. Sige, isdain mo sila para puntahan mo. Dahil akyaters yan, Kuya Jerry. Akyaters yan si Tugang Isang. Ay, oo. Basta may nakikita akong mga naka-live. Pag Basta nakita yan, mababait, hagdan na siya. inaakyatan ko. Akyat na talaga yan. Kaya nga ako nakaakyat eh. Kaya Dahil marami masipag akong umakyat, masipag din akong magbayad. Isang vlog Yuki, OTW. Oh, thank you, Tugang. Thank you, Jen Yiki Vlog. Thank you sa dikit, gwapa. Ayan. Babalikan ka niyan. Nagla-live din yan. Masipag akong magbayad. Ang tawa ni Kuya. Kuya Mario, nandito ako sa bahay ni Kuya Mario. Sa haba ba naman ng mga video niya kung ilang kilometro. Sus, Ginoo. Ay, bakit inaubo ako? Napasmasata ako. Wag naman. Hindi ko alam na matagal ka ng dikit ay tunay na dikit ang ibinibigay ko Bigay sa ko sa iyo. Hindi ninja. Ninja, tunay po yan. So much. Kasi pag ninja, talagang ibabalibag ko lang, ibabalik. Kasi nalalagat. Ako hindi Andito ako sa bahay mo ngayon. Pinapanood ko yung pinaka-iksi mo, 5 minutes. Mag-ano ako ng magda-WH ako mag-WH para naman baka sakali makahabol sa Pasko. Si Kuya Jerry sa'yo, umagang-umaga dyan sa sa Macau. Uy, maganda yung sa Macau. Diba, Kuya? Saan? Sa Macau si Kuya Jerry. Tuwan-tuwa ka sa'yo. Nasa Asia pala siya. Oo, umaga na. Good morning. Good morning, Asia. Good morning.
Good morning. Good Good morning. morning, Asia. Buenos dias. Buenos dias, Ate Spain. Ted, pakita ka na dyan. Thumbs up. Seems gaip-gaip. Ayan. Nalagay ko na Mag, nalagay ko na yung matanda sa bed. James okay GPGP. na. Thumbs Mag, up. magmarites na lang daw. Dan po, isang. Ayan. Si Auntie Codet din, mga tugang Auntie Codet. Baka hindi nyo pa Dito. Thank you. Babalikan kita, Jen Yeki, ha. Andito lang muna ako, Kuya Mario. Ako ay baka hindi man lang ko dinikitan na rugby. Tugang, mag Ilocano ka kasi Ilocano yan Puro nandyan. Ilocano mga kausap natin dito, Tugang ay Oo. Auntie Codet. Puro Ganun ba yan? Ilocano. Ilocano kayo. Sabi nila, inagalas daw tayo, nagalas. Sabi ni Kuya Mario ba? Last. Napintas tayo daw, natutlo. Sabi ni Kuya Mario, magaganda tayo, napipintas daw tayo. Sabi ni Kuya Jerry naman, nagalas. Magalas. Nagalas ko ng Auntie asa. Codet daw. Thank you, Papa. Thank you. Ayan. Palablab naman Auntie Codet. Auntie Codet, guys. May bababa. Buti pa si Kuya Jerry. Tapos si Kuya Mayor nagpunta. Matutulog muna ako. Mahaba talaga ang video ni Kuya Mario. Ha? wala siyang short eh. 5 kilometers yung pinakamaiksi. Kuya Mario, mag-short video ka patindig. Yung mga viral na video is short message na yun. Lahat ng mga matatanda nagtitiktok na rin. Yung ilalabas na rin yung mga cleavage ng mga matatanda. Pati mga 70 years old, ilalabas na rin ang mga cleavage para mag-viral sila. Ang sexy pa. Yung mga legs nagloy-loy na, nag-wrinkle na. Ayan, sabi ni Kuya Jerry kanta na. Anong kanta tugang? Kuya Jerry? Pisa! Yung ngang 70 years old, pinapakita na rin yung cleavage para mag-viral. Tapos may sexy doon. Alam mo, yung mga pamilya naman yung pinahiya. Ayan, dikit na ako sa'yo, Kuya Mario, ha? Wala na akong Bakit utang. mahabulin yung ma-viral ka? Hindi mo man lang binigyan ng dignity yung mother mo. Ay ako, sa susunod, para lang mag-viral ako, tignan nyo kung ano makikita nyo. Sabi ko kay Esang, punta kami sa Wales, tapos akyat ako sa bundok, tapos hilain yung leggings ko ba para bumaba yung mahubol. Hello, Marimar, karate girl, mega love siya. Dan Harang. Sana on. Ayan, pakantahin si Bro Jerry. Ay, Kuya Jerry, gusto mong kumanta? Ayan. Thank you, Marimar, karate girl. Long time, guwapa. Shout out. Salamat sa pagpunta. Ayan. And si Tugang Alice. Ewan ko si Kuya Jerry kung gustong umakyat. Kuya Jerry, gustong umakyat? Pakantahin si brother. Oh, Ano kaya't yun? Kuya Jerry, kanta ka daw. Kasi umaga May sa nagre-request. Marimar Karate Girl. Megalog shout out Megalog sa'yo. shout out. Palablab guys. Ayan, makakatulog na ako ng mahimbing. Nakabayad na ako sa mga utang ko sa inyo, ha, mga brothers. Dito na lang po kay Jen Yeki. Face Kevin, hello. Good morning. From Indonesia. Shout out. Thank you so much. Mega love shout out. Thank you sa pagpunta. Nice to see you again. Kanta muna tayo. Kanta muna tayo bago dikit. Marimar Margarita Kumanta kayo habang nagdidikit-dikit kami. Ikanta tayo. Alice, hello po. Mega love shout out sa'yo. Kuya Jerry, pinapaakyat po yung Alice. Ba't Jerry Baksit? Morning. Urot ba yan? Baksit? Buksit. Peace Kevin, good morning. Parang apelyido ng Megalog shout out sa'yo. Bagyo?
Baka pwede ka ring Kuya dumikit. Mario. Isan. Ano? Asa, ano Pwedeng rin? padikit din. Isang Vlad. Ayan, may Kumusta ka? ayuda pa pa Ay, ng bonus. Mabuti. Oh, thank you Akala so ko ayun ako. much. Di bale, Yan, may napakahaba naman yung tinalaytay ko na yun. Okay lang, Kevin. Ang haba kaya ng tinakbo ko na yun, 5 kilometers, Kuya Mario ha, kaya dapat lang may ayuda ako dyan. need Ito, na nandito ako kay Jen Yiki ngayon. Si Peace Kevin kaya, baka makadalaw din at mapuntahan ko Wait, gaano akyatan mo kahaba. yan. Ha? Akyatan mo yan. Magaling Yan, naman yan. tayo ng Tagalog. Nandito Wala na naman ako. akong matitinan dito sa akin. Nandiyan kayo lahat kay Tugang Bicolana. Daya ninyo. Nakilako na nga ng bahay niya. Nandiyan pa kayo nakababad. Mariana. Abay, ligawan mo din sila. Niligawan ko kaya mga yan. Niligawan ko sila. Oy guys, Auntie Codet. Meron ako. Auntie Codet. Wala na nga akong tao, wala na. Iniwan na nila ako, joke. Ayan. Ako nga, wala na mo. Auntie Codet, Codet. galingan mo lang sa panliligaw. Nadadala yan sa panliligaw. Sige na, hindi na lang kami kapsat dyan. Oy, Auntie, bakit ko? Ayan na tukang. Kuya Mario, Auntie Codet. Bahay mo daw, Auntie Codet. Bayad na ako kay Jen. Bayad na ako kay Jen Yeki. Hindi ka man lang balay ko, Piman. Yan, ticket. Huwag nyo naman anuhin sila. Gusto ko lang po balay ko ako. Magdagan nyo. Ilocanohin mo nga, tugang. Pinga. Ilocano ko na nga sila Nagatidog garo daji ko, nagatidog garo di tinalaytay ko nga narangtay. Sinaray na rantay. Kaya grabe lang unay tidulo na ajay. Ayan, nakabayad na ako. Ilan na sila na nabayaran ko ha. Bayad na ako kay Jen Yeki Vlogs. Sakmut nga Please mut dalawa Ay, sabi ko sa'yo, pagalingan lang ng panliligaw yan. Ako magaling ako manligaw. Ang klase Liligawan ko yung mga yan. Ito, liligawan ko muna si Ayaw nilang ligawan yung bahay ko. Liligawan ko muna si Peace Kevin. Wala kasing nag-viral doon, kaya... Hoy, hindi Auntie Codet. Ay, di ba, pag sabi ko sa'yo ng gabi, sabi ko, tugang, mag-short video ka. Yung first na short video mo, 1K ka. Grabe ka, Subukan ko nga din mag-short video. Oo. Tugang, short video lang ba kailangan? Hindi ba pwedeng short katawan na lang? Pwede. Good morning, Jay Cabal. Jama Acoustic, hello. Walang shout out. Walang naman kay Auntie Acoustic. Oh, di ba ito yung palagi kong kinakanta na Jam Acoustic. Siya ba yun? Yung naggigitara na nag-ano ng karaoke? Hello, Teresa. May galang shoutout. Guwapa, Teresa. Dais. Jenny, dan na ako sa'yo ha. Nandito na sabi ni Ayan, si Kuya Mario. Jaketan mo na. Nagtampo ka na kay Kuya Mario. Tugang. Auntie Codet. Huwag nyo naman si Auntie Codet. Wag lang si Tugang isang na nakapin dyan. Guys, sa kabila. Magkapit bahay kayo, guys. Ayan. Lablabin nyo para maka 1,000. Ilan ka na ba? 150. Sa mga hindi pa. Ako nga. Salamat po isang okay. Tumaas. Ayan. Salamat. Tumpat si Karate Girl. Naawa rin sa bahay ko. Tugang, Marimar Karate Girl, hahaha, nag-iwan ako ng baka sa buhay ninyo, mga ganda. Sana all. Uy, salamat. Buti pa si Jen Yenki nagpasalamat, pero yung iba kong dinikitan walang pasasalamat. Ganit. Dan Pulpak. Kuya Mario, salamat. Miss Kevin, good vibes. Ayan. Thank you, Marimar. Kuya Mario, thank you so much. Salamat sa inyong mga pulpak.
O pulpakin niyo naman si Tugang Auntie ko dito. Magpapasko Yeah, na. dito puntahan ko nga si Peace Kevin kahit hindi ako dinadalaw. Natawa si Jen. Kaya, ano yan, Indonesian. Alam mo si Jen, Ah, Yeki yeah. Vlog, saka si Marimar. Kaya Matagal pala ko na daldal ako ng daldal, hindi Uy, ay nagre-respond, hindi pala ako naintindihan. Uy, Yeah. thank you sa mga bago dyan na pasok ha. Rose Maranan. RM Maranan. May galaw Rose shoutout. Ayan. Maranan. Oh, Uy, pwede mo may mga bago. Ayan. may galaw shout out sa iyo, Thank RM Maranan. you, RM Maranan ha. Salamat, RM Maranan. Salamat. Ayan. Pag Sa mga hindi pa kadikit ninyo guys, ayan, dikit ko. after kay Tugang Bicolana, can you coming as well in my mansion, please? Oh. I'm so sorry, Peace Kevin. I was talking about our language. I didn't know that you didn't understand our language, our dialect. Yeah, if you want. Tagalog. Uy, RM Maranan, Manusblit may saging na bata. Manusblit tayo nito. What Peace kind of Kevin, saging you want? I just wanna ask you to come to my house in Dikit-Dikit. Steven, you love isang vlog UK. Yeah. Okay? Okay. And I will come in visit you and tamsak you and dikit-dikit you. Hindi lang dito nagtatapos ang Tamsak in dikit, hindi lang dito nagtatapos. Ayan yung si Ano Kuya yun, si Mario. Kuya Mario Hindi lang dito naghahamon? nagtatapos. Ang suportahan natin. Subukan ko niya. Yes, sure Kuya Mario. Kinalimpang din kita para pagka may live ka pupuntahan ka namin. Pupunta ako. Kinalimbang kita Kuya Mario. Ang gugulo. Kailan ko lang to si RM Maranan. Uy, RM Maranan, ito ba yung main channel mo? Bakit bibi pa yung bahay mo? O 5 subscribe. Uy, si RM Maranan, guys. You love naman RM Maranan because you have 5 subscriber only, guys. Ayan. Okay, I'm going. You want? Are you Go sure? to channel RM Maranan. Nag-i-English na kami, guys, dito. Ako din. Napapa-English. Pwede ba? Napapa-English na rin. Kahit balu-baluktot na yung English, at least napapa-English tayo. You are practicing only. Are we I'm only practicing because I'm going to somewhere along the road. Along the road. Wala na, naghang ng aking cellphone. Nagtambo na rin pati cellphone ko. Kuya Mario Coins, when ko lang siya, uy, magkakilala sila. RM Maranan. Tagalog ako. tayo nanunos video? Nahirap pa kami manay. RM. Peace Kevin lang ang Hindi English kayo ng English dyan. Hindi si Peace Kevin is na influence Filipino, but we mix a little bit English Carabalis, Hirap na mag-English eh. because we struggling speaking English. My God, I gonna run out my English. Andito ako sa bahay ni RM ngayon. Andito ako sa bahay ni RM. RM, kadikit ko yun si RM. Bininikitan ko kasi nakita ko may sabang saging. Naalala ko tuloy yung kapanahonan ng maliliit pa kami, pag walang bigas, ginataan na saging, na saba. Yun ang pagkain namin. Ay, ang sarap kaya yan. Ay, RM, andito na ako sa bahay mo. Magbayad ka sa akin. May interest pa yan. Wait, saan ko ito nakakadikit si Interest pa yan. Ayan. Dikit dan na. Kuya. Lalaki kaya si Kuya Mario, hindi yan sis. Dikit dan. Yeah. Just wait. Tugang Ginalia, thank you. Ayan si Tugang Ginalia. I-go to channel na lang ninyo, guys. Kung gusto niyo hindi na kami magkanta. Pag kumakanta, wala nang viewers, 2 na lang. Alam mo, na-miss ko tuloy yung naalala ko, Auntie Codette, last year, ang live ko, hindi kantahan. Kismisan. Ganito, may topic, tapos, marami sa taas, nagmamarites.
Oo, Oo. at least magdikit-dikitan na lang tayo. Kaya nga, bukas lapagan na lang ilagay ko, wag na lang kantak, kwentuhan. Lapagan. Kasi Hindi mo ano, may aakit ka kanta. lapagan yung topic. Sino kaya yung topic natin? Hanap tayo ng topic. Ayan. Boring Kasi naman ano pag yan, lagi. pinakro, oy! Oo, tugang. Pinakro, anapod. Oo. Ay, aram mo. Pinakro. Nung panahon na walang ano, kasi nakita ko si ano, RM. Saging na saba na hilaw. Yun ang pagkain namin noon pag wala kaming bigas. Lalo na pag taghirap. Ang taghirap doon sa amin is ano yan, August. May gulap daw. Ano yan, ginataan pag walang bigas. RM, si Mario pala, mali na rin. Ano? Si ano, Sir Mario. Yeah, mali na rin ako. ikaw naman, RM. Pinakbo. Ano Saan yung ka, saan ka ba, RM? Saan ka ba sa Pinas? Saan ka? Nasa Pinas ka? Ay, nako. Ting ang pangalan nito ay Ramon Magsaysay. RM. Rose Ramon daw siya. Rose Maranan. Meron akong kakilarang Maranan. Barkada ko nung ano, nasa Naga. Ayan, Maranan. Noemi Maranan. Hindi ko alam kung nasaan na siya. Mama and Anak's Adventure, thank you. Ayan, nagbaba ng bahay siya. Oh, yan, nandito ako sa bahay niya. Bakit mayroon na kayong fireworks? Ang aga naman. Di ba? Wala pa nga ano ngayon? New Year? Malay mo ano? Ano O baka yan? fireworks pa ito last year mama ng anak adventure. Hindi ko siya kadikit. Hindi nga. Ano pala, 175. Sige, i-close na lang natin na 3 hours itong ating live tugang. Kasi ano yan. Okay lang. Para magdikit-dikitan naman tayo. Oo. Kasi yung ibang mga ano yan. Uy, RM, yan ba yung main channel mo, kapatid? O Pinas, Nasugpo, Batangas? Ay, mga taga, Oh, Nasugpo. ano yan dito kang Eugene? O sila Unidal Channel, Salvador B. Oh, thank you, yun? Mario Victorio Coins. Mga angels, tugang, Anticodet. Ano yun? I just want to tell you guys that I am a good supporter and you will see that in the near future, sabi ni Kuya Mario. Saan ka ba tugang sa Bicol? Ano ko tugang? Origin ko, Libmanan, Kamsor. Ayan. Ika, sa Inka. Lidmanan. Baka sabihin kasi Naga. Naga, Libmanan, Kamsor, ganun. Libmanan sa mga lugar kang mga bungog. Bungog daw. Hindi kasi binansagan ng Lidmanan ng mga bungog kasi nung panahon, yun ba, train. Tapos yung mga tao, kahit narinig na kaya bungog ka? Yung bingi. Parang Oo, dinudoble-doble. siyempre maingay, yung train ba? Kasi railroad, ganyan. Kasi hindi naririnig dahil maingay yung train. Oo, pero narinig na rin. Kaya lang, ang expression is, kahit Ay, narinig na. Kaya parang, Pangag. bingi. Kaya, Bingig. lugar kang magkapit bahay lang, sipukot ako. Ay, iyo! Sipukot ka pala. From Sipukot din ako, wala eh. Hindi sila alae. Ay, friend ko. Pareho na rin yun. Nagsasaod Iba kami yun. dyan, Tukang. Nagsasaod kami dyan pag Domingo. Si Mama, mahilig magsaod dyan sa Sipukot kasi barato. Palengke. Or araw ng ba si palengke. alae? Malayo ba yan? Sipukot yan? Ay, sa Bicol na yan. Karatig
Good Malapit morning. pa yan ng dagat. Tugang pag-uwi natin sa Pilipinas, kita-kita tayo sa Pilipinas, punta tayo sa ano, Sa Bicol. Oo punta ba? tayo sa ano, Saan? Sa Bicol. Baguio. Oo. Ayoko sa Baguio. Gusto ko sa Bicol. Anong gagawin natin Marami pag pang magandang mapuntahan doon sa Bicol. Oo, Oh, sa dagat. Ayun, nadikitan na kita sa RM Maranan. Nadikitan na kita ha. thank you, Tugang. Ay, si Hanapin Mama and Anak Adventures. Magkalablab na tayo ha. Nadagdag na kita sa aking first May floor. friend ako dyan, Tugang, yan, Alice. Mga Pialago ang apelyido, kumpare ko pa. Ayan, live. Hello, shout out. Mega love shout out live. Ayan, house namin sa loob ng school. Okay. Diyan nag-aral yung kapatid ko sa Sibua. Ano yan? CBO. O sa ano? SO. Ay, UA. Diyan nag-aral yung kapatid ko na lalaki. Yung dalawang lalaki diyan nag-aral. Yung sunod sa akin. Sikat na yan ngayon na school. Marami na rin kasing Sa nakagraduate. Baguio. Jen Jackie Vlog, salamat. Salamat Tugang sa pagdikit kay Auntie Codette. Yan, Ayan. salamat sa inyo. Sige, magdidikit na lang tayo. Dikit-dikit. Punta na rin ako kay Paraná. Isa Puntahan ko nga dalawa. si Mayroon puntahan ko nga si Mama in Anak. Tapos na ako kay Mama and Anak. Mananadan pulpak na saging na saba. Oh, ewan ko RM kung Maranan, Dan Pulpak. Wala Dan naman na sa rin. Maranan sa akin. Ano ba yan? Ano ko naman ditikitan? Punta ka sa akin, Maranan. Ewan ko dyan, sige RM ko nandyan patugang. Nandyan ka Dinikitan pa ko na nga si Maranan pero kahit hindi ako dinikitan pa. Baka Dinikitan ko nadidik. na. Pero hindi ko alam kung siya. Nagwa-whitey kasi sabi ko, baby pa yung bahay niya. Kaya nga, Oo, baka lang malaki yun ang ano siya. bahay. Baby pa Kasi naman. minsan, yung ibang nagagawa ng channel, minsan nagkukuha lang ng Hindi ko naman nila lahat. Oo, buti pa si Mario Victorio. May koleksyon siya na mga old coins. Yung mga Oo, yan piso. ang niya. Yan ang content ni Kuya. Ang galing. Pwede ba yun? Ang dami kong koleksyon dito, pero English money. Iba-iba? Iba-ibang English bansa? Oo. Oh. Yun ang niya content. Iba-ibang coins ng bansa. Marami na. Marami na akong doon. Nilalagay ko pa doon sa album yung mga kwan. Iba koleksyon. Ay, yung papel, okay lang kung papel. Tugang. Papel. Anong koleksyon? Koleksyon sa ano? Tigwawan, Mga old money. Ay, ang dami kong pinadala na barya. Ang dami kong pinadala sa Pilipinas na barya na galing pa sa yung Euro coins. Dito yung naman, yung At talaga Tugang, Alice? yung pauna-unahang tira Peace, nila. Kevin. Thank you. Wow. Plus, I will visit your house. flower. Ang dami kong pinadala sa Pilipinas na na coins ko na ganon na yung sa Euro coins. Ngayon ang gagamitin namin sa pag nagpundasyon. Ilalagay sa yung huhukayan na pong pundasyon. Doon nila ilalagay yung mga coins. Ganun ba yun? Ano yun? Pamahiin yun? Pamahiin. Kasi ano ibig sabihin daw nun? Oo nga. Sabi lang naman sa akin, pera at saka bulak-bulak. Bulak is para magaan daw ang buhay. Pera is pang ewan ko. Kaya doon ko ipapalagay. Sabi ko sa kanila, ilagay nila sa isang lang na display yung coins. Hindi nila nilalagay, tinatago lang o di ngayon mayroong paggagamitan. Ganun ba yun? Gusto ko po yan. Baka gusto nyo ibenta ang mga coins nyo sa akin. Nagbi-business siya. Ang dami ko kaya. Yan. Gusto mo English coins?
Ay, maalala ko ay, alam mo sa totoo lang, nung andun ako sa Cyprus ay, nung sa likod ng bahay ng amo ko, pero walang nagpupunta dun, parang yung bakas lang na puro damo. Tapos nahulog kasi yung laruan ng alaga ko, pinuntahan ko dun, may nakasupot na ang dami-daming coins, ang dami-dami, pinabayaan ko lang. Sabi ko, hindi ko naman magagamit. Ngayon napapanood ko sa TV na yung nakakakuha ng coins, ang dami, may halaga pala yun. Sabi ko, ngayon naaalala ko yun, ay baka mayaman na siguro ako kung kinuha ko yun Saan nga marami. ibibinta? Saan nga ibibinta? Pinapalitan kasi ng mga ano yan, yung mga lumang pera. Diyos ko, All, yung mga lumang 50p dito, nung nagtitinda si Kit, nung nasa ano pa siya, yung business niyang ice cream, ang dami niya kayang mga barya. meron yung kwan. Kita mo nga yung mga bumibili ng mga nag-aalahas, binibili nila kaya yung mga lumang coins. Ano, yung naiwan Tama po, pera dahil tanda mo. solido. Yeah, kaya nga, mga luma, nakasupot yun nakasupot ba naman na punit na yung supot na pinaglagyan, itinapon siguro sa likod. Sabi ko, siguro kung kinuha ko yun, iba ka may halaga yun, iba ka mayaman na sana ako. Pinabayaan ko, sabi ko, Bumibili daw si Kuya si aanhin Kuya, ko naman yan, sabi ko nun. Bumibili si bumibili siya, Kuya. Kuya Mario. Paano mo bibilhin yung coins ko, Brother Mario Victorio? Padala mo. Uwi mo. You know, my old coins of English coin, pound yun. Silver, may silver pa yun. Ang dami yun, ang dami. Silver pa yun, silver. Yung mga old coins nga na namana ko sa aking matanda. Pera pa nung ano pa yun. Pauna-unahang pera nila yun. At saka yung mga ano pa, ang dami talaga yung mga tupi nila, ang lalaki. May yung mga 50p. Ano mo yan ipadala kay Brother Mario? Anong gagawin mo yung mga coins, Brother Mario? Ala, maraming pinaggagawan yan. May halaga ang mga lumang, lalo yung mga lumang coins. May halaga yan. Nilulusaw nila yan. May halaga. Gagawin nilang Tignan ko nga, ibibidyoin ko nga yung yung mga silvers na namana ko sa aking matanda. Hindi, pwede mo siyang i-vlog. I'm here now to your house. What's this? Please, Kevin. Ako po, may gold coins too. Sabi ni Kuya. Si Lynn. Ay, tugang antikudet. Wala ko kayang bumili ng yung coins na Queen Elizabeth 65 pounds. Yung gold niya ay na 22 carats. Ay, ano lang naman May galaw siya. Kaya nga, remembrance kay Queen Elizabeth. Gusto ko kayang bumili ng gano'n. Magkano? Wala ko pa. Remembrance. Wala ko pa, 65 pound. Magkano pa naman yun? Bali, 4,000 piso. Pag nawala mo pa yun, di na sayang. Ay, hindi mo lang ilalagay sa kwan. Pwede mong ilagay, i-frame mo yun. Hindi basta nakalagay lang sa wallet, i-frame mo yun. Remembrance mo nga kay Queen Elizabeth. Ang mahal-mahal mo. Thank you, Celine. 9 minutes to 3 hours na tayo. Pag na tayo, naantok na ako. Mga 1975 yung mga pera na yan. Alam mo, nung high school ako, yung 25 centavos, ang dami ko nang mabili. Yun lang ang allowance ko noon. Pag pupunta kami dun sa kantin, 25 centavos lang baon ko. Isang piso. Magkano na ngayon ang pounds, Tugang? Ano na? Nag-66 nung isang araw nung nag-send ako. Kanina rin? Kanina ba? Kahit 66. gaano po karami, Hindi ko bibilin bumaba. ko, sabi ni Kuya Mario. Uy, Kuya Mario. Miss Kevin, thank you. Thank you. Kasi nakita. Done.
Dan, Mr. Peace Kevin, Dan. Nag-iiwan naman ako ng ng bakas so makikita niya. Ayan, mag-end na tayo, Tugang? O ano? Hindi dikit Ala, pa tayo. nagsurod-surod Kung sakaling mayroong pang magpadikit. Wala na, umalis na sila eh. Ano na lang tayo dyan. Kahit gaano po karami, bibilhin ko po. Yun ang business niya. Si Kuya Mario. Kuya Mario, asang bansa ka ngayon? Kahit Miss anong Kevin, I done your pulpak already. hindi ko naman makikita yung ano niya. Wala naman sa akin si ano. Walang makita yung message ni Brother Mario. Ayan, Hindi lumabas? kahit gaano bibilhin. Dapat dito. Kasi nandyan sa ano mo lang account. Wala dito sa akin. Kahit anong coins, Brother Mario. Kahit anong coins, basta coins. Kahit anong national, anong bansa. Paano pagbili mo per kilo? Habi lang. Habi lang daw ni Kuya. Habi lang. Alam mo yung ano ko, yung English coins ko, may ano pa yun. Mix na silver yun. Philippine po, hindi po business, habi lang. Koleksyon. Collection niya. Yun lang yung ano niya. Oo, i-frame mo ba? Dating abroader siya. Lalo kung iba-ibang bansa yung pinanggalingan. Ang dami nga yun. Ang dami sa bahay. I-frame. Haluan mo na rin ng peso. Meron ako yung mga note naka-album. Yung papel na lang. Pwede album. Naka-album yun. Mga old. Yung mga ibang nationality na pera. Papel? Papel. Pwede Kasi nung mga nag-holiday sikit, marami sa mga koleksyon, old note. Kaya inilagay ko doon sa album. Mga euro, mga old. At saka yung mga $1 na papel pa yun. Papel. $1. Pero note, yung papel yun. Kahit anong coins, wag lang pang bitonis. Ayan, nadikitan ko si Brother Mario. Dikit na ako sa kanya. Nagbayad ako dahil ayaw kong masingil-singil. Bayaran niyo rin ako Yung CRMA, siya yung biniro ko na magbayad kay siya lang yung hindi nagbalik. Siguro hindi siya baka kwan lang. Meron din siyang 5 cents English. Ano ito? Baka lang. Centavos naman, akala ko 5 cents English series. Ito pala yung 5 cents ng Filipino pera pala. Idyuhin ko nga rin yung mga English coin ko doon. Madami kaya rin yun. Tuloy kayo sa Monday ni Tugang, ni Janine? Ewan ko sa kanya. Nag-usap na kayo? Hindi pa. Hindi pa. Hindi ko naman alam kung anong oras niya. Mahirap naman, siyempre meron siyang mga alaga. Hindi, Sunday, Monday ang niya, ang off niya. Oo nga. Sunday ko na lang siya tawagan, at least nakadeo. Mahirap kasi hindi mo alam kung anong oras yung break time niya. Tugang Oslik, Mix Vlog, thank you. Salamat. So, patamsak. Oslik, Mix Vlog.
Ito nga, yung baon ko, 25. Gandang gabi or gandang umaga, I don't know. Ano yan? Yahoo! Thank you, Tugang. Mag-end na rin kami, Tugang. 3 hours lang kami. Marami po akong silver coins. Silver coins, naka-vlog po. Idalaw po kung may time kayo. Idalaw po kung may time kayo. Oh, may mga ano yan, kuya, ano. Puro, Ano, Kaya, mga oil coins. Kuya Oslik. Tugang Kuya Oslik. Oslik. Ayan. Mayroon pa siyang $1. $1? Mm, Pero coins. coins. Nagising lang, nagkape, 1 a.m. digdi Saudi. Ayan, ano naman po digdi, mga alas 12. anong oras na ba dito? Alas 11 Mag-alas kasi sa dalawa. Tapos sa amin, alas 12 din. Ano. Pero ano kasi, bukas maaga na naman. Dito na naman sa bahay magtrabaho. Joke. Tapos pagkatapos mag-white. Ganun lang. Bukas hindi ako makaka-join sa'yo, Tugang. Kasi Wala pupunta naman. yung mga anak, mga apo ng itong matanda. Huwag kang alala dyan. Marami siyang tagahanga yan bukas. Kaya nga subuhin natin ngayong gabi. Bukas. Pero pag sa linggo siguro, pwede maka-join ako. Kaming dalawa lang. Itong matanda. Pag linggo. Tapos, ang uwi mo, anong araw ang uwi mo? Alas 6 ang uwi ko, tapos lalabas sila po. Pag uwi ko naman, lalabas naman sila dahil birthday nitong matanda, lalabas silang kakain sa labas. Darating naman si Daisy. Pag weekend ka rin. Weekend lang ako. Tapos pag weekdays, iba rin nagtatrabaho. Si Daisy yung papasok. Kailan ba uwi si DC? November 2. Ay, November 2. Mayroon si Janine na tig-forward sa akin na December 20 hanggang 3 extra. Di ako pwede. Oo, kasi ano yun eh. Christmas, New Year yun. Dito, naghahanap sila na magre-reliever sa akin. Kailan? Siyempre kung ayaw mo naman dyan, Ayaw Christmas. ko Pasko lang gusto kong pumasok sa New Year, hindi. Paano ay Tugang? Ikaw mag-New Year sa akin? New Year na ako pupunta dyan. Paano? New Year? New Kawawa Year naman talaga. ang anak mo. Ha? Ayun na nga. Kung iwanan mo ng New Year. Ayun na nga. Maghahanap ako ng magre-reliever sa akin sa New Year. Maghahanap Kasi na lang hindi ako ng papasok. reliever. Ano yan kasi? 23 Ano? yata, Friday. 24. Weekend June. Weekend na tayo. 3 hours na. Huwag natin yung pag-usapan sa live, online. Yeah. Thank you so much sa mga dumikit, sa mga... Alawan namin kayo ulit. Thank you guys. Thank you sa Thank you so much. viewers mo natin kay Auntie Claudette and Thank you so much. Sana, lablabin niyo rin yung bahay ko. Good night. Bye. Thank you sa palablab. Love. Bye. Good night and good morning. Thank you so much.